Gandang tanghali ko Remix. Kararating lang namin, oh. Daming ano. Hindi, unang gabi yan. Marami kami lapu-lapu ngayon. Ito ka gabi to. Yun. Bali, 3 jumbo. Waka mo muna. Kanlay pa, may kanlay pa doon sa ilalim. Malaki. Yung isang kanlay dyan, binabad mo sa ano bun. Nandito lang, ito lang. Kaya mamumulit lang hasang yan. Kailangan yan. Yung mga mamahalin na isda, huwag mo yan. Huwag mo ibababad sa ilalim kay inaano nasang. Yun. Eh. Diyan sa taas na. Si Bun Joseph yan. Para hindi maputlan hasang. Yung mga lawihan ni babaw at tubig. Sulit. Din, nalayaw din natin pagkamay din. Natin mo tibay may isda. Surahan ko din. Surahan pinagka pre. Babanto muna kami, magre-re-ice. Wala. Diyan yan. Ito, isang piraso. Yun yun. Yung mga sariwa yun. Yan, haluan mo solid. Yan, yan ilaw, yan. Mantubo. Mantubo-tubuti. Tubutin. Wala. Paksiw na itong suraya na. Out suraya na. Good. Ikaw na. Wala. Yan na lagi tayo. Yan, dalawa na yan. Saan to? Doon sa una, dudurugin. Ibabawan yun dun kay baka mga mo yun dun. May bagsak kasi yun dun. Ang lamig naman siguro yan. Ang ganda pagpaka-yelo na. Hindi marami na anong yelo eh. Natunaw. Yung... Ang ini. Siwon. Six, anim. Yan, ito. Ah. Ilan na yun doon? Dito ba yung isa? Anim yun. Marami naman to dito Oo, kagabi. Ano? kahit mga 5 lang dyan, pre. Yung gitna. Ito dyan. Ito na po. Babaw niya. Bawasan mo nga yan, ti. Ano ba yung indong na yun? Ano ba yun? Dito, okay. Mahirap pagtakip yan. Magkalang yung malaking isda. Ang maganda tuloy yung kanlay dito ilagay. Dito na lang. Babaw. Yan. Kanlay. Ito. Ono man. Sa'yo dyan daw, yung aspect tayo niya sa'yo. Saan? Sa ano tayo? Container.
Marami. Lagi dito kay Aling Kanlay. Ito pa isa. Ano pa isa? Okay. Meron yan, binabaon ko. Nakabawa na yun. Nabaw na yan dyan. Yung doon. O, di ba isa? Yung dalawa doon. Ano yan? Remix. Pipiliin na namin yung isda. Bukod hiwalay namin. Iba-ibang partida, ibibenta na namin ngayon. Ngayon na kami magbibenta. Dito man. Amuta dito din. Nanay, suga di paling ang tulid tot banda. Diyan, okay. Diyan, sa dulo. Magagas pag nat mga sulid. Marami kami ngayon dalagang bukid, remix. Sama lagi buka. Doon na lang. Dito na buka, dito na. Ano? Ito, ano, sorry, ano? Ito, okay. Ano manira kon? Ang pula na buka, nakapan. Red. Mahal pa yun. Bukas yun ang bibinta. Sniper. Baik. Buka na naman. Ano ka? Ano ka?
itong kuwan. Sa bilog. Ito yung labahita. Nah, dah dito untuk mga panganto. Basta magdi laging babasag iti. Lumako ang gulit lamig iti. Baskugo. Wala ka pang ang halo. Kaya naman itong halo natin. Pula-pula lat sulit da ilarom. Pare, ano yan? Ang magano ka ng halo. Ay, ka na dito. Dito. Sige, sige. Matumba rin na din. Kapi tayo ko remix kapi. Habang nagpipili, nagkakapi. Ngitin natin. Kunti lang ngitin natin mo yun. Karaan dami ngitin. Marami yun ang kagabi. Malawang gabi. Mga dilaw na iti. Yan lang. Dapat. Umaya. Lagi surahan.
Kanday nga dako. Pa isang cooler. Mga din yun siya. Ang ipat doon. Mga lap niya, mga lap. Ayun siya. Adi mat ibilin na luro din nga dakot samad. Ito mga labo ka rin. Ano ba yan? Iman din eh. Dito lagay. Ayan, hindi mo gudamo. Marami-rami yan na indong ngayon. Ang lagay mo mga loro niya. May ano yan? Ilagay mo doon. Meron. Ayun, doon sa likod ng parang. Oh, remix. Mga big fish na, mga big fish. Ito na ang ano talaga namin. Tawa remix. Lapo namin nung apaw na. Yun, mag-asawa. Kanlay. Natukan. Kanlay. Okay, kina. Sarap na tinula. Sniper, puno na.
Pare sulod to yan. Waray, waray. Natiti. Nagkakaroon pa nga ni. Ano rin, panganing yan niya kuman niya. Waray, kung kita yung taon. Minalat to. Solo good. Ano taro? Ano sulod din eh. Para na balde ka. O di man. Meron pa yata doon ng laman eh. Luro. Saan mo lagay, pre? Luro. Okay. Ito. So, ang bilog. Wala rin ano. Puno na rin. Ito nagkausan ng utrito. Itabi lang muna, itabi para. Pero na pa din. Dito, lagyan ito surahan. Yun, hindi pa naman puno pala. Okay, puno na ang big. Ginhalo ang lawihan. Ang ko dihri damo ito palawihan. Marami yan. Yan, liwat. Yan. Malalaki dyan eh. Wala ko kapiraso lang lawihan natin. Oh! Wow! Oh God. Hindi ka mulat pag-asa. Dami, bawat sisid doon, sino bang mayroon. Oh, puno. Ano ko nakalawihan lang ko. Ano ato na orhe? Kulilat takit. Nung pag pundo nga ni, paghulog nga ng pundo, nandun nga ni isa. Bida pa. Kita ko paglingon ko pa, uy, may tumakbo. May panutsa. Kano man kung ano lang gimbalik. Ikigrasya man tao ito. Tapos yung sininyas mo. Bayanan eh, mga nakakatangan ng loho nagikinita. Ari ka lang yung kumita. Ah. Tapos na magpili ka, Remix. Marami din. Sa mga 18 timba siguro. Sa mga mahigit kumulang. Hello? Sa klubi. Okay, sakit. Patap. Sinay ka. Ay, ano po ka paglayog. Ay, napasuan ko daga. Patagong, patagong. Kemana, kemana? Tingnan dyan, huwag mo nang ialis. Hindi ko po ano. Bilang. 1, 2, 3, 4, 5. Nice. Ilan? Dami. B6 lang. Kaya dili, puno na. Mahali ko sa loob. Yung buisin, may laman yun? Oh. Ano laman nun? Isda nga, kaya wala man tayong kompras dito. Nakarga isda lahat to. Limasag. Mayroon pa dito. Para. Limasag pa dito. Limasag. Tuti dito. Para yung bagsak, para iwan mo lang para ha? Iwan mo yung bagsak kay ibisitay po din. May bisitay po din taga Pilkar.
Sino po pa pala hindi ito? Yun, lupo. Inayak lupo para makinig ka. Okay. Hawakan mo gat ano. Delikado. Limasag. Liwat ni Mondoro. Ano? Kamay pa rin. Ano? Iwan na lang to. Wala na. Tapi. Plastik. Kaya nagbilin tayo. Meron pa dito ilarom. Gamay. Ha? Doon sa ilalim meron pa isa. May deposa? Kulay blue. Pagkira mo nang yun eh. Pira ka gusto yung bibilin. Kasi rin ko, waray. Meron na doon isa malaking sugat din. Wala. Tinumalik ako siya. Ilang timba? Sitso ko no? 18. Patay. Patay ko din niya bangka. Ano ito nida? Sabi, kinakapagsin. 18 timba kawarimix. Walang tatlong jumbo yan. Limasag. Limasag. Wala na. Karga na doon sa tricycle. Ibinta na yun, bibinta.